Hello guys! Maayong hapon! Maliligo kami ulit dun sa ano guys, sa falls. Daan muna kami sa grocery para bumili ng pagkain. Dito na tayo sa grocery store guys. Sa Shungkobo. Bili muna tayo ng pagkain. Parang tropic sa atin guys. Tropic. Tapos na tayo sa grocery. Punta na tayo. Sushi, may barbecue, chicken barbecue, yakitori. May yakitori tayo dito at saka pan. Kain muna kami guys. Kain. Yoga. Kami lang dalawa dito. Parang kami nag-rent. Parang nilitahan namin yung board. Nakitaw na tayo guys. Laro ko kasi nakitaw. Dreaming, dreaming. Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Pa! Mayroon ka? Ayun lang kayo dyan guys ha. Huwag kayong mag-pulpul. Dito na tayo.
Okay, guys. Woo! Lamoy. Ano to? Lamig. Nakakatakot yung tubig guys kasi malakas yung babagsak. Parang guys, oh. Lakas na Dami na tubig to. Ulit na. Lalong dito guys. Galing sa dito. Guys, ang laki. Ano, tangoy. Woo! Sabi ko yan. Tamoy. Tamoy yan. Hindi ko binasa yung book ko. Kasi ang lamig. Uwi na tayo. Bye, Paul! See you in next year. Next year ulit guys. Punta tayo dito. Summer talaga. Summer. Dapat na. Masa sa tayo. Inaw tayo sa natin. May bato-bato na sila. Agoy! Ganyan. Okay. Bye, Paul! See you next year! See you next year! Na tayo. Una ko magbibigay sa bakit. Bakit yung kapoy. Kaya pupunta kayo dito. Huwag kayong magdala ng maraming gamit. Kasi alsa talaga kayo. Magbubuhat kayo. Hangat. Carito Kapoy. Nasa finish line na tayo guys. Hala. Kumbate. Dito na tayo. Yan. Finish line. Carito May mga dito kasi. Lalaking kapoy. Yan.
Jungle. Pampang pala ito. Lamig yung tubig kanina, guys. Hindi carry ni Naru. Hindi carry ni Naru ko yung maligo. Kaya saglit lang tayo. Ano na lang tayo. Maligo ulit, guys. Sa next summer tayo maligo. Lapit na mag 5, guys. Saglit lang tayo kanina. Siya na. Kain tayo peanuts. Peanuts. Agamay nga. Yeah. Gamol man niya. Hinamol niya, guys. Yung mga hinamol niya. Ang lisog ko sa... First time ko nakapunta dito, guys. Onsen to onsen. Video lang tayo dito. Nang kawi, nang kaaro. We. Nani mo, Nay? Siphon. Anda dito, diba? Nasa taas tayo. Sa bundok. Taas ng bundok. Kuko ka pa. Dito daw sa loob. Yung onsen. Nagtaglakad lang tayo. May mass rider. Oh, mass rider. Oh. Ha? Uwe ikiro ka? Pa. Mass rider. Boy. Oh, diba? Diyan kayo maligo. Magpa-massage sila. Massage. May pa-massage. May pa-massage dyan. Maghulog ka lang ng coins. Kore nani papa pine tree. Kore nani? Kore. Matsubukuri? Matsubukuri. Matsubukuri ito kuno to, guys. Guys na. Ang kuan na siya. Pang decorate sa Christmas tree. Pang decorate sa Christmas tree. Nanto ka? Matsubukuri. Matsubukuri daw yung pangalan. Wow, ang ganda, guys dito. Yan. Okay. Tingnan niyo sa baba, guys. Nasa ano tayo sa taas. No, nasa taas tayo, guys. Ang ganda ng lighting dito. Fresh lang. Filter. Tingnan niyo sa baba, guys. Makita ba yun? Makita niyo, guys.
guys. Umuwi na tayo. Pakairap ka. Chupa. Nag-ani sila ng bigas, guys. Sugoy. High-tech kayo, no?